So 14 pa lang nag-enter, no? So kung napanood nyo na yung video about sa topic natin, yung conversion, so sana napanood. Para mamaya tuloy-tuloy na lang tayo mag-discuss. Then, titingnan ko kung may sagot kayo doon sa may video na napanood ninyo. Kung pinanood man. So, thank you kung pinanood. Okay. So, for the sake of those na hindi nanood, i-present ko pa rin naman yung PowerPoint dito na in-upload ko about sa conversion ng ating equation ng circle. Dito sa iba na napanood na, then kung ginawa yung activity doon na included, yes, mamaya, titingnan natin kung makakasagot. Okay na, wala nang hahabol. Okay. So, good morning, STEM 11A. So, I'm your teacher at Pre-Calculus. I'm Sir E.J. Calef Guevara. So, let's proceed to our lesson. It's all about circle. But first, let's introduce the formulas involved in our circle in which we're going to convert some given equation into standard form. Kapag given is general form, then kapag general form naman, i-convert natin to standard equation na yun. Okay? Wait lang. Ayan. Ayan, so po-open cam na lang sa lahat para nakikita natin yung mga talagang kung nandito sa klase natin ng pre-calculus for this hour. Ayan, mapasok yung iba. Okay, so let's proceed. So conversion, general form to standard form of equation of a circle and vice versa. So magko-convert muna tayo or alamin natin ang mga tamang process or paraan ng pagko-convert ng equation ng ating circle kung saan may mga given na general form, gagawin nating standard form at may mga standard form naman na gagawin nating general form. So first is meron tayong i-represent muna natin yan yung general form ng ating circle in which it can be an ax squared plus ay squared plus cx plus dy plus e that is equal to 0 in which the a's, letter A, yung mga A na yan, is not equal to 0. So may mga cases na mga value yan or may mga numerical coefficient ang ating x squared o kaya y squared sa ating equation. Or pwede rin siyang nasa form na x squared plus y squared plus cx plus dy plus e is equal to 0. Ito yung case na kung saan walang value ang ating x squared at y squared. Hindi 1 lang. Since di man lalagay na may 1x squared, that would be x squared lang talaga. Dito is mga more than
1 na yan, mga 2, 3, 4, kaya may mga ganyan, ax squared, tsaka ay squared. So, may meet nyo yung mga case na ganyan mamaya. Next. Ayan. So, based sa given na standard form na yan, meron tayong example ng, meron tayong given dyan na general form na kung saan alamin natin kung paano ba i-convert or paano mapag-come up ng general form into based sa given na standard equation. So, for example, meron tayo dyan, x minus 4 squared plus y plus 3 squared, which is equal to 36, in which yung ganyang form is ang ating standard form. So, standard form yan ng ating circle na kung saan i-convert natin siya into general form. So, paano natin siya i-convert into general form? Anong gagawin natin para ma-convert natin siya into general form? Foil method po, sir. Okay, very good. Foil method, sir. Method po. Okay, foil method. So, gagamitin natin yung foil method na kung saan i-extend natin ang given perfect square polynomial dyan or squared polynomial na ayan, yung x minus 4 squared, for example, is i-apply natin dyan yung FOIL method. Sa iba naman, ang tawag doon is Mickey Mouse method dito. Since parang nag-form ka ng Mickey Mouse dito sa FOIL method. So, gamitin natin tong x minus 4 squared na example at i-apply natin ang FOIL method. So, pag in-extend natin yan at finorm natin yung mathematical sentence ng x minus 4 squared is magiging x minus 4 times x minus 4. So, first is yung first term natin ay multiply para sa FOIL method is the x tsaka x. Na x times x, ang value natin is x squared. Next. Very good, x squared. Next is the outer term in which the x times negative 4. Ang sagot is negative 4, x times negative 4. Ang answer is? Negative 4x. Negative 4x. Negative 4x. Next is the inner term in our mathematical equation. Negative 4x. Negative 4x. Negative 4x. And last term in our FOIL method, Positive 16. positive. Positive Okay. 16. In which, pag sinimplify natin yan, x squared minus 4x minus 4x plus 16. So, combine like terms na Negative tayo. Okay, negative 8. Negative 8x. Negative 8x. Ayan. So, yan na yun. Ito kanina, x squared minus 8x plus 16 plus itong y plus 3 squared. So, pag ginamitan natin yung FOIL method dyan is magiging y squared plus 6y plus 9 is equal to 36. Then, after natin i-extend or i-convert yan is ililipat natin yung positive 36 na nanggaling siya sa right side ng equation. Ililipat natin siya sa left side ng equation ng ating given example na kung saan magiging negative na yung sign ng ating 36. Then after that, ang ating general form natin is x squared plus y squared minus 8x plus 6y minus 11, that is equal to 0. So, paano tayo nakapag-come up ng ganyan? Sagot. So, after natin, ayan, itong pangatlo na yan, na equation, kinonbine like terms natin, yung mga constant, yung 16, yung 9, tsaka negative 36. So, 16, positive 16, tapos positive 9, which is equal to 25, minus 36, at ang sagot natin is negative 11. Then, in-arrange natin siya into general form na mauuna sa x squared. After the x squared is si y squared, so positive, so plus y squared. So, next natin is si dx, in which yung 8x natin na negative, so negative 8x, plus cy,
ang ating cy is the 6y. So, positive yan. Plus 6y, then hunguli natin is yung letter E, which is yung negative 11 na constant natin. So, ang ating general form is the x squared plus y squared minus 8x plus 6y minus 11, which is equal to 0. Next. So, nakapag-convert na tayo ng standard to general. So, let's convert naman, or paano tayo makapag-convert ng general to standard? So, with the help of completing the square. So, paano nga ba ang completing the square? Ayan, completing the square is determining the term to be added that will produce a perfect polynomial square. Then, under the definition of completing the square is when you complete using, or when you're completing a square in an equation, in-apply nyo completing a square, or completing the square sa equation is any extra term introduced on one side should be added to the other side. Na kung saan, kapag ginamit nyo yan at nagkaroon or may nadagdag or may introduce sa bagong term sa kabilang side, meaning to say, ilalagay nyo rin siya sa kabilang side ng ating equation. Halimbawa, nagkaroon ng term na bago, nagkaroon ng positive 5 na term sa may left side ng equation, magdadagdag ka ng positive 5 din sa right side ng equation para equal yung nangyari. Na nagdagdag ka sa kabila, magdadagdag ka rin sa kabilang side. Next. Okay, so let's proceed. Ay, wait lang. Sige, kung sinusulat, isulat muna. Okay, so let's proceed. Yan, for example, meron tayong given expression, x squared plus 14x. So, paano natin i-apply? So, saan natin, or paano natin magagamit yung completing the square in that given expression? So, when you're using completing the square, is yung second term natin, which is the 14x dyan, is gagamitan natin siya ng completing the square na kung saan i-divide natin or kukunin natin yung kalahati ng 14 in which ang sagot natin is 7. And after natin siyang ma-divide to 2, yung 7 na sagot is e squared natin. So 7 squared is equal to what? 49 po. Okay, very good. 7 squared is equal to 49. So meron na tayong equations. So natatandaan yung ax squared plus bx plus c is equal to 0. Parang ganun yung expression na yun. Mathematical sentence. So x squared plus 14x plus 49. Na pag ginawa natin siyang square polynomial, so magiging x plus 7 squared, in which it is a perfect square polynomial. Na pag ginamit natin yung full method dito sa x plus 7 squared, ang lalabas na sagot is itong nasa may left side ng ating equation. Itong x squared plus 14x plus 49. So let's use completing the square in general form of ating circle. Ayan, x squared plus y squared minus 14x plus 2y plus 14 equals to 0. So first, i-rewrite natin yung standard to standard form by completing the square in x and y. So anong mangyari dyan pag nire-rate natin yung x squared plus y squared minus 14x? I-rewrite daw natin siya. Negative 14 po. X squared plus y squared minus 14x plus 2y is equals to negative 14. Okay, very good. Dililipat natin si 14. Sa kabila, magiging negative 14. Paano, di naman nade-delay?
Sa'yo lang ata. Sakto lang naman sa amin. Okay? So first, sabi nga ng classmate nyo, ililipat natin yung 14 sa kabila, magiging negative 14. Then after that, ano pang i-rewrite natin? Pagsasama-samahin natin, Mine, sir. yan, very good. Pagsasama-samahin natin yung may mga Yes, x and y. variable, tsaka yung mga y variable. So magiging x squared minus 14x, oops, ayan. So x squared minus 14x plus y squared plus 2y is equal to negative 14. Then after that, after natin yan is use the completing the square in the given equation. So, di ba, ginamit na natin yung x squared minus 14x, nakuha na natin yung completing the square niyan. How about y squared plus 2y? What will be the mathematical sentence when you use completing the square? 1, sir. Okay, 1. Pero bago siya maging 1, paano mo siya babasahin? Saan ilalagay yung 1? Yung kompleto, po, sir. Plus 1, Oh, sir. Y 2y squared plus plus 1. 2y plus 1. Squared plus 2y plus 1. But magiging Okay. constant po. Okay, very good. So, magiging constant na yun. Kung saan, ayan, meron na tayong x squared minus 14x plus 49. So, ito yon sa may x lang yan. Then, y squared plus 2y plus 1 equals to negative 14 plus 49 plus 1. Question, dito, Wala, sir. wala naman. Alam na kung bakit nagkaroon ng 49 tsaka 1 dun sa kabila. Yes, sir. Yes, sir. Okay, so since yun yung rule ng ating completing the square, in which pag may nadagdag na term dyan, di ba nadagdag si 49, nadagdag din si 1, magdadagdag ka rin ng 49 tsaka 1 sa kabilang side. Next, simplify. I-simplify nyo siya into standard form. Sir, ako, sir. Yes, Navarro, tama ba? Yes, sir. Yes, Ano, Navarro. X minus 7. Ay, open parenthesis, x minus 7, close parenthesis squared. Plus y, open parenthesis, y plus 1, close parenthesis squared, is equals to 36. Is equal to 36. 36. Okay, very good. So, Nakuha x minus 7 squared. Dahil lang Ayan, x minus 7 squared plus y plus 1 quantity of squared. y plus 1. Yan, the quantity of x minus 7 squared is equal to 36. So, 49 plus 1 is 50, minus 14, positive 36. So, question. May Wala questions? Conversion? Wala naman. Okay. Next. Ayan. So, i-convert x squared, the quantity of x minus 2 squared plus the quantity of y plus 1 squared is equal to 9. So, i-convert nyo siya standard Yes, to Tapos na po, general. sir. So, na-convert na. So, anong, may volunteer ba? Ako, sir. Sir, ako sir. po. Navarro. sir. Scanilla po. Sorry, sir. No. Sige, ano nyo po, muna? sir. Arellano. Navarro, sir. Wait lang. So, ngayon, ganito na lang gawin ninyo. Titingnan natin kung ano yung magiging sagot nyo. Pwede nyo, yes, ipakita muna, i-open cam, tapos ipakita sa akin yung papel. Titingnan ko isa-isa. Start tayo. Sir. Start dito tayo, kay Emeterio. Sige, tutok mo Emeterio. Check natin. Okay, thank you. Sabihin natin mamaya kung sino mga nakuha ng sagot. Sino pa? Sir. Ako, sir. Navarro, sir. Emeterio. Ako po, sir. Ano muna, wait lang. Estrada. Ito, si Buen. Isa-isayin natin, ha? Okay, thank you, Buen. Next, pwede yung yung iba naman. Navarro. Sige, Navarro muna. Titingnan natin isa-isa. Estrada, sir. Sige. Sir. Yan. So, ang dulo mo is, ano yan? Positive, negative 9. Okay, thank you. Ako, sir.
Next, si... Estrada. Wait lang. After Navarro, meron dito. Menchavez, sige. Tutok mo, Menchavez. Sir Nopeto, sir. Wait lang. Yanin natin. Lahat, makikita naman lahat yan. Sir Tatagilid Castillo, ako. sir. Wait lang. Ano yan? Negative 4 yung dulo. Ayan, okay. Thank you. Thank you, Menchavez. Sir Nopeto, sir. Sir Nopeto. Estrada. Wait lang. Tapos na si Menchavez, Castillo. Titingnan ko yung lahat. Titingnan ko yung lahat. Para ano. Nasaan dyan? Iangat mo konti. Ano? Ayan, angat mo siya konti. Ano yung nasa baba? Negative 3. Negative 3, no? Okay. Sir, negative 4 sa akin. Tingnan nga natin kung sinong tama sa inyo. Negative 4 sa akin, sir. Wait lang. Sir, Sino bang negative ano ko? Ito si ano? Si... Tawag dito? Wala na. Pangalan nito. Estrada. Lahat. Oh, titingnan ko lahat. Nopueto pala. Wait lang kay Nopueto. Titingnan ko muna. Nopueto, negative 3 din. Okay, thank you. Nililista ko yung pangalan nyo ha. Sino pa? Ohoylan? Sige, titingnan ko yung lahat. Kay Ohoylan is negative. Ano yan? Nasa ano? Negative ano yan? Negative 4, sir. Negative 4. Okay, thank you, Ohoylan. Ohoylan. Sino? Camilla po. Sige, Escanilla. Pakita mo muna. Escanilla. Lang, sir. Sige. Escanilla. Alin dyan? Sa baba. Sige, wait lang ha. Titingnan ko muna. Angat mo siya konti. Ayan. Ang dulo mo is negative ano yan? Negative 4 po. Negative 4. Okay, thank you, Escanilla. Si ito, meron dito sir. kanina. Salva, sir. Arellano, sir. Ayan, Arellano pala. Nasaan si Arellano? Tama, may dami po. Wait lang. Arellano, nasaan na? Arellano. Ayun, nakita ko na. Sige, Arellano. Wait lang, tatagilid din ako. Tatagilid eh. Okay? Wala lang siyang lagyan mo ng ba't may pusa ka? Lagyan mo ng equal to 0, ha? Sa dulo. Sige po. Okay, negative 4 din. Wait lang, Arellano. Next, wait lang ha. Sino pa nagpe-present Sir, yan? ako, sir. Ayan, Orendain. Orendain. Ang sagot mo na saan? Ayun, sir. Negative. Ayan, x squared plus y squared minus 4x plus y is equal to minus 4. Tama, no? 4 yan. Opo. Okay, thank you, Orendain. Si Sir, ako din. San Felipe. Sige. San Felipe. Ako po, sir. Negative. Ayan, negative 4 din sa kanya. Thank you, San Felipe. Sino pa? Ako, sir. Ito si Kuyugan. Kuyugan. Ayan, negative 4 din. Thank you, Kuyugan. Sino pa? Wait lang. Sino pang wala dyan? Mortel. Sir. Mortel. Negative 4 din. Okay, negative 4 din. Ito, may mga nagchat-chat na. Wait lang. Wait lang ah. Ano muna? Bauson. Tingnan natin. Wala pa ako sinasabing tamang sagot ha. Bauson, nasa na? Bauson. Saan ka na? Bauson? Tama ba? Wait, hanapin ko muna. Wait lang, nasa na si Bauson? Ayun, nakita ko na. Patingin. Naku, wala ko nakikita. Clear lang na white. I-type mo na lang kasi wala akong makita. Hindi ko makita. Sino pa? Bakit kanina pa nagpe-present eh. Si ano, wait lang. After ni Bauson dito, si Batas. Batas? Sir. Yes, patingin.
Nasaan na? Batas. Ayun. Okay, batas. Ano yan? Batingin. Nasa yung dulo. Final answer mo? Negative. Ano yan? Negative Neg- din po, sir. Negative. Negative 4. Okay, negative 4 din. Sino pa? Meron pa dito. Batas. Ano yun? Batas. Sana. Abarolyo. Abarolyo. Sir. Patingin. Abarolyo. Okay, Bawson, nakita ko na. Yes, wait lang kay Bawson muna. Ano yan? Negative ano yan? Medyo malabo. Nasaan na si ano? Abarolyo. Sir. Wala. Yes, Abarolyo. Ayan. Let me see. Negative 4. Okay. Negative 4. Then, meron pa. Meron pa ba? Nope. Wait lang. Salva etuk. Salva etuk? O salva cute ata ito eh. Pinaligtad lang. Yes, salva. Asa na? Nawala. Ayun. Salva. Okay. Next. Ako po, sir. Sino pa? Estrada. Sige, Estrada. Patingin. Estrada. Okay. Negative 4. Okay, thank you. Nupueto. Negative 3 yung sagot ni Nupueto. Meron na pala, no? Pumida. Buffy. Ramin. Aquino. Katanyag. So, ano yung mga nasa dulo nyo? I-type ninyo. Ano yun? Negative ano yan? Negative 4 po. Sir. Negative 4, Negative negative 4. 14 sa iba. Negative 4, negative 4, negative 4. So, ang tamang answer is Oh. Negative 4, sir. po, sir. Negative so 4. makinig. Negative 4. 4 po. X squared plus y squared minus 4x plus 2y 2y. minus 4 is equal to Negative 4. 0. so negative 4. 4. Negative 4. So wag mag-alala kung mali since ano naman natin 'yon. Tiningnan lang natin kung talagang makukuha yung or nakuha yung concept ng conversion. Wala mang problema. Okay, thank you. Next. Dito, ito yung medyo medyo complicated to. Ayan, 16x squared plus 16y squared plus 96x minus 40y equal to 315. Meron bang answer dyan? Nakuha yan? Nahirapan po, sir. Oh, mahirap. Meron, sir, meron kaso ng di sure. Sir, Dito. nahirapan. Oh. Sir, ang lalaki po kasi, sir. Matataas. Laki kasi may value yung natin, x, tsaka may value Di ang po ating pwedeng i-divide. x May squared bali tsaka yung y X squared. saka Y. Yes, meron dito. Tingnan natin. First representative natin for second example. Yan, may fraction. Very good. May fraction talaga doon. Wait lang. Saan na yun? Inano ko pa yun eh. Butin lang, di ko sinagot. Ba't di sinagutan? Sir, may fraction po. Oh, may fraction doon. Ano kasi, sir, eh. Mali Ano? na agad. Basta, ang gulo, sir. Sir, show. Parang ang hirap. Mali na agad kami, sir. May fraction yung doon. May cases of mahirap kasi pero pag try natin mag-example doon ng may fraction para kapag may na-meet kayo na ganyan, ano yung gagawin ninyo para ma-solve ninyo ng maayos. Sige, sinong may Si Ako, sir. Try ko po. Sige, sino yun? Dali lang, ang dami naka-open mic. Si Buen? Sige, Buen. Explain mo. Ano, sir?
x plus 3, the quantity of x plus 3 squared plus the quantity of y negative 5 over 4 squared is equals to 121 over 4. 121 of... Ulitin mo nga. Parang ano. Sige, ulitin mo. The quantity of x plus 3 plus the quantity May kulang. of Quantity The of x plus quantity 3. the quantity of x plus 3 squared Yun, x squared. plus y minus 5 5 over 4 squared is equals to 121 over 4. Okay, very good. So, tama yung sagot ni Buen. X plus 3 squared. The quantity of x plus 3 squared plus y, the quantity of y minus 5 over 4 squared equals 121 over 4. Or pwede natin gawin yung 121 over 4, magiging ano yun? 11 over, quantity of 11 over 2 squared. Apo. Okay, very good. So, paano mo nakuha? So ano po, divided by 16 po. Okay, divided by 16. So, meron dyan is, pag ginawin mo sa 16, merong hindi eksakto. Yung isa, Apo, Yung yung ano po, 40. yung 4, apo. Kaya po 40. naging 5 over 4. Kaya siya naging 5 over 4, di ba? Apo. Ano yan eh? Tawag dito? 5 over 2 siya, di ba, nung una? Apo, Kasi sir. pag minultiply mo yung 16 to 2, magiging tawag dito? Tama ba? Apo, sir, x squared plus 6 Oo. x plus 6 of the quantity of 6 over 2 squared plus y squared minus 5 over 4y plus tapos sir the quantity of 5 over 2 times 1 over 2 kasi hindi po siya possible na magka-dikit po ng kapag 4 lang po yung Oo. So, So, may- hirap mag-explain dito sir. Mahirap explain pag walang whiteboard. Opo, sobrang hirap po. Okay? So, sana nakuha yung itatype ko na lang din ulit. Or pwedeng i-type, mahirap i-type dito eh. Basta ang sagot, ulitin ko. Ulitin ko yung sinabi ni Buen. X plus 3 or quantity of x plus 3 squared plus the quantity of y minus 5 over 4 squared equals to 121 over 4. Okay, thank you. That's very good, Buen. Nakuha yung sagot. Okay, Buen. Ako, malaki-laki yun kasi na-explain pa niya. Okay, next. So, next presentation tayo na kung saan tapos na natin yung conversion. Then, next meeting, pwede tayo magbigay ulit ng example dyan or pre-recorded video na example dyan sa conversion na yan para sa ibang concept or may mga given example na may malalaking given na number na hindi exact or hindi siya perfect square tulad nung kanina na example natin. So, proceed tayo sa ating next slide. Anong nakalagay dyan? Matalala mo kaya? Yun, MMK. MMK tayo. So, maalala mo. Kaya, so bago tayo mag-proceed sa ating lesson sa circle at ang relation ng conversion na yon na ginawa ninyo at pinanood, start muna tayong alalahanin yung mga symbol ng ating involved sa mathematics, yung mga gamit natin or tawag dito present sa pre-calculus. So first, ayan. So alam naman siguro kung anong symbol yan sa mathematics. Multiply. Positive. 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 At ano? Positive. Patisib. So positive or yung plus sign or yung Sir, may addition. kinakain kasi ako eh. Kaya pala eh. Mas di namimigay, no? Share. Pa-deliver mo na yan. Lollipop lang to, sir. Smart, padala mo pa-deliver to la. Okay? So yung plus sign tsaka addition sign natin. Next, how about that symbol? Or sign in mathematics? Less than, sir. Less than. Less than? sir. Less than. Less than. Less Less than. than? Greater than. Equal. Less than. Sinabi yung apat. Less no? than. Akma. Greater than. So sagot dyan?
And less Less than. than. Less than yan. Less than. Since yung arrowhead natin is nakaturo dito sa left side. So, ganun. Diba sa Cartesian plane, lahat ng value sa left side is negative o maliliit. So, yun yun. Mga less na value or less numbers. Next. Not equal. Not equal. Not Okay, equal. very good. Not equal. Greater than. Greater than. Greater than. Greater than, Cabral. Greater than. Greater than. Why? Hindi. Y-axis. Y-axis. X-axis. Lang axis. X-axis. X-axis. X and Y axis. Ganun. X and Y. Yan, x-axis. X-axis pa ganun. Nakahiga. Y-axis yung nakatayo. Nakatayo, sir. Pero line yan. Sinasabi ko lang yung Line. tama ko lang yung sinasabi ko. Hyphenated ko dun ah. Next, ayan. Sa geometry. May 2 endpoints. Okay, very good. Line. Line Segment. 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 Kala ko Ayan. bay. Plane. Plane. Airplane. Plane. Hindi, wala pang ano number. Ayun. Cartesian. Cartesian Plane. plane. Cabral. Yan, X and Cartesian coordinate plane. Very good. Next. Ito. Circle. Circle. Bilog sa Tagalog. Bilog sa Tagalog. Wait, ba lang dito? May nabasa ko eh. Circle. Ano yung crinkle dito, Kuyugan? Look. Na-typo ka ata. Nagulat ako. Wala ko ano sinasabing crinkle. Yan, typo. So, circle yan. So, yan. So, intro natin sa may topic natin na circle na kung saan, di ba, sa conic section is kapag nag-pass ang plane horizontally sa ating cone is makapag-form siya ng conic section na circle. Ayan. So, saan? Commonwealth. Circle. Okay. So, for example, meron tayong given circle graph sa Cartesian plane. So, saan na nakikita? Meron tayong point C in which ang coordinate niya is 3 tsaka 1. Point B, ang coordinate niya is 6 and 5. Point A, ang coordinate niya is negative 2 and 1. And itong P, C, ang distance ng P, C natin is equal to 5. So, with the point C, which is 3 and 1, the distance of A is negative 2 and 1. From C is AC is equal to 5. So, the distance of A from C, ito daw. The distance of A, ito, yung negative 2 and 1, from C is equal to 5. So, paano natin masasabi or paano nakapag-come up na yung distance daw ng point A hanggang point C natin sa circle is equal to 5. So, by using the distance formula. Alam ba kung ano yung distance formula? May idea sa distance formula? Wala po. Okay, distance formula is, ayan, so the distance formula is equal to the square root of the quantity of x minus x sub 2 over x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 squared. So, ito yung ginamit na formula, kaya ang sagot natin is equal to 5. Kaya ang distance daw nito ng point A to C or from C is equal to 5. So, paano natin or paano nasabi na nag-equal siya sa 5? So, let's use another example na kung saan i-compute natin ang distance ng B from C. Yung layo ng B sa C, yung sukat niya. So, kung tandaan to yung formula. Ayan. So, first step, so know the points and where to place it. So, ano nga ba yung mga points natin? Ano yung mga coordinates na given?
Ano ba yung hinahanap natin kanina ulit? The distance between point B and point C. B from C, dito. Itong haba na yan. Alamin natin yan. So ito yung first step daw, alamin yung mga points and where to place it. Ano-ano nga ba yung mga given points ulit? Anong point C? Anong points nun? Sir, Yes? C, 3 and 1, sir. 3 and 6, 5, 3, 1. Okay. 6 and 5 natin is the point B. Ayan. C is 3 and 1 and B is equal to 6 and 5. Ayan. Second step natin is assign the given points to its proper variable in the formula. Di ba doon sa formula, meron tayong x sub 2, x sub 1, y sub 2, tsaka y sub 1. Based dito sa given na yan, C and B. Itong apat na yan. Alin kaya sa kanila yung x sub 1, y sub 1, x sub 2, y Sir. sub 2? Saan natin? Yes, Sir. Gwen? Idea? Ako, sir. Sir. Yung Sir. x sub Sir. 2 tsaka minus x sub 1, sir, is 3 and 6. 3 and 6. So meaning to say, ang x sub 2 mo is 3 and x sub 1 mo is 6. Tama? 6. Okay, thank you. Apo, sir. How about Sir, others? opo. Sige. Si Pasco muna. Sir, Sunod sir, sa yung, Chavez. sir, Pasco yung muna. 3 and 6 is yung x sub 1 tsaka y sub 1. Tapos Yes, yung ulit, 1 ulit, and ulit. 5, Ano Yun. yung 3 and 6 mo is? x sub 1 tapos y sub 1. Okay. Tapos How yung about- 1 and 5, Oh, yes. x sub 2 tapos y sub 2. Ako, sir. Okay. Si Men Chavez muna. Yes, Men Chavez. Ano po yung tanong, sir? Sinagot na po niya, Sabi sir. ko ba? Hindi, kasi tinatanong ko kung ano, kung yung mga tanong, ganun pa rin yung tanong kanina. Kung alin ba dyan sa mga Apo, yan, sir. yung x sub 1, y sub 1, tapos, Yung ano, sir? X sub 1, tsaka Y sub 1, X and 3. Tapos yung 5 and 1, yung X sub 2 yung 5 and yung 1, Y sub 2. y sub 2. Okay, thank you. Sino pa? Canilla, May sir. idea ba? Yes, Escanilla. Yung x sub 2 ba? X sub 2 Oo. minus x sub 1. Yung pangalawa po, yung 6, tapos yung 3 yung sa 1 po. Ganon din po sa y. Yung y sub 2 po, yung 5, and yung y sub 1, yung 1 po. Okay, let's check. Ako, sir. Ala, nakita na. Yes, tingnan natin. Ayan pala. Sorry, ngayon ko lang na narinig. Okay, so binigay na natin. Yun nga, yung x sub 1 natin is 3. Since ang first ordered pair na given is yung letter C natin, yung 3 tsaka 1. Kaya yung x sub 1 natin is 3, ang y sub 1 natin is 1. While ang ating second ordered pairs, in which yung B is yung 6 natin, yung x sub 2, ang y sub 2 natin is 5. So, sana na nakukuha. At sana nakukuha na yung lagi, Yes po. yung C natin or yung center ng circle, sila yung laging x sub 1 tsaka y sub 1. At any points na yung susunod, yun na yung magiging x sub 2 tsaka y sub 2 natin. Pag nag-ano tayo, hinahanap natin yung distance from C to any other points in the circle. Third step, so use the formula given to solve for the distance from C to B. Dapat ang answer nyo is 5. So gamitin yung formula, distance formula. So dapat ang makukuha yung sagot is 5 din. So, patingin nga po ulit ng formula, hindi ko po na-copy. Okay, yung formula, balik natin. Ayan, ito yung formula. Okay na, nakopya na? Wait lang. Sige. Wait lang, sir. Tandaan yung formula na yan kasi madalas
hanapin mo po muna yan. Halimbawa, may question akong binigay sa inyo na tawag dito. Pinagay ko lang yung location ng mga points. Tapos, you need to find first the radius. Kasi radius yung sinasolve natin na yan eh. Sinabi ko na, radius yung sinasolve natin na yan. Then, saka nyo lang ma-apply yon. Halimbawa, nakakuha nyo yung radius. Saka lang kayo makapag-convert ng standard equation. Saka nyo i-graph ulit. So, maraming process para bago tayo makapag-graph. Okay na po, sir. Okay? So, balik natin. Ayan. The answer must be also 5 dapat. Sige? Pag na-solve na, Okay na pwedeng mag-volunteer. Then, pwedeng sumagot. Sir, Ako po, sir. Sir, ako po. Formula. Sige, wait lang ha. Formula ba? So, mga tapos na. Iharap na yung notebook sa sa cellphone. Itapat na. Itatapat ko rin yung yung notebook ko. Kasi may sagot ako doon. Ito na yun. Ayun. Okay na yung formula? Okay na po. Okay na. Okay? Yes? Tamang tapat lang. Kay Meterio. Okay, very good. Mortel. Oh, yan. Wait lang. Para nagkabalik yung dapat unahin mo muna yung 6 tsaka 3 bago yung 5 and 1. Nagkabaliktad mo kasi 'di ba dapat mauuna sa x sub 2 tsaka x sub 1 bago yung y sub 2 Okay. tsaka y sub 1. Kasi baka magkaroon ng confusion, magkamali ka sa substitution. Ha? Lagi sundan yung formula. Okay po. Okay. Yes, ito si Buen. Ayan, wait lang tingnan na natin. Ayan, very good. Ano yan? 3 tsaka Okay, thank you. Ayan. So sa akin, dito muna kay si Ropian. Ayan. Nagmo-montage. Ayan, very good. So, ang sagot mo is 510. So, ang sagot, ayan. Saan nakikita kasi red ball pen. So, same lang din naman. Ayan, ito. So, 5. So, ganun nga, dapat mauna tong x sub 2 tsaka x sub 1, which is 6 tsaka 3. Next natin is yung y sub 2 tsaka y sub 1. Diba? Hindi nyo pwedeng unahin. Wala namang problema kung ito inuna nyo. Pero baka kasi magkaroon kayo ng confusion na imbis na x ang ilagay nyo, sa y nyo siya nalagay. So, dapat unahin nyo lagi ito. Be uniform, dapat kompleto, sunod lang doon sa formula. Guided ng formula. Sir, ako na, sir. Okay. Ito muna. Kay Arellano. Ayan, square root of 25 is 5. Very good. Ayan. Sino pa? Navarro, sir. Navarro. Opo. Beses, sir. Ayan, square root of 25. Nakita na. Okay, very good. Beses, sir. Wala po, sir. Yes, si Beza. Beza, tas Kuyugan. Sige, tapat nyo lang yung notebook nyo. Tapos na sa akin, sir. Batas, Wait sir. lang. Sige, tapat nyo lang yung notebook nyo. Dito kay Aquino. Aquino. Ayan, very good. Tama. Ayan, yung kay Aquino yung notebook niya, pang-graphing na kagad. Graphing notebook Tapos na sa niya. akin, sir. Ito, ayan, kay Hoyland. Yun, may dapat din pala. Nakita ba? Dapat may scientific calculator din pala sana para at least, di ba? Wait lang Maganda yung screenshot. Sir. Ayan, maganda yung screenshot yung ginagawa ninyo. Okay? Bawson, sir. Parendain. Very good. Reyes. Sir, o paano po, sir? Opano. Nasaan na? Ayan, Opano. Ngayon ko lang nakita to. Ayan, very good. 9 plus 16. Sir, 9 pass squared po, sir. 25. Very good. Yes? Bawson, Sir. sir. Pumida. Sir, Okay? sir. Tama? Pass, same Go. lang din. Ben Chavez, same lang din. Okay Si na. Reyes, same din. Si Buf. Sige, si muna? Si Bawson. may akin, sir? Ayan. 5. Okay, thank you. Kuyugan. Sir, okay na po yung kay Pasco. Okay na. Sir, yung batas, sir. Thanks, sir. Sir, Batas. Ay, tiyang muna. Kay Batas pala Castillo, kanina. sir. Kita po ba, ganun sir? din. Okay, nakita na. Sige. D is equal Kay to 5. Navarro, sir. Kay Navarro, sir. Okay na? Thank you. Navarro, okay na. Navarro. Sir, Sir, Castillo, ako, sir. sir. Castillo, nasaan yung kay Castillo? Sir, Bupi, sir.
Sir. Buffy, sige, itapat mo yung yung notebook mo. Castillo muna. Buffy, tapat mo yung notebook mo sa camera. Ayan, very good. Yan. Ay, hindi, tanggalin mo yung square root pala. Yung square root ng 5. Kasi na-square root mo na yung 25 eh. Final answer na yan. Diba? Yung square root Ako mo sir, yung 25. tama na sa akin. Ayan. Next, sino yun? Si Buffy. Ayan, very good. 5. Nakuha. Okay na, Buffy? Ito si Nopueto. Okay na? Patingin. Ayan. So, tanggalin mo yan. 5 na lang yan, ha? Okay, very good. 5. Si ito? Si Kuyugan. Okay na sa'yo, Kuyugan. Nakita ko na kanina. Ramin? Saan yung kay Ramin? Sir, ako po. Okay lang, okay na. Sige. Wait lang. Reyes, okay na din kanina. Chavez, okay na. Oh, Reyes, okay na din. Yung kay Ramin muna. Nakawala. So, at least nakuha ninyo na 5 din yung sagot doon. At least, di ba, alam nyo kung paano i-apply. Basta wag lang malito kung paano since simple equation lang naman yun, magma-minus, square nyo lang, multiply by itself, then square root. May mga square root din naman na kung saan hindi siya exact. Pero dito, exact yung nakuha natin. Hintay lang natin yung kay Ramin, may ipepresent ata siya yung sagot niya. Ayan, okay na yata kay Ramin. Wait lang. 9 plus 16, 25, square root of 25. Ayan, very good. Okay? Wait lang ha. Iano ko lang pala yung kanina. Naku, kinabahan ako. Kala ko hindi naka-record. Wait lang ha. And so let's proceed. Ayan. So we can conclude that the collection of all such points which are 5 units away from C forms a circle. Okay lang, ibalik mo na lang, mag-rejoin ka na lang ulit. Baka lang yan sa connection siguro. Kaya lumalabas. Ganyan din sa akin sa cellphone eh. So yun nga, sinasabi ko dito na 5 units away from C is dito na papasok yung sukat niya. Di ba dito kanina? Ayan. Wait lang ha. Ayan, yung C to B, tapos yung C to A, yan yung radius natin ng circle. So alam naman siguro kung ano yung radius. So kalahati siya ng diameter ng circle. So geometry lang din ulit yun. So madali lang naman malaman ang radius. At yun nga, radius dito. Ayan. So let's see be a given point. The set of all points P having the same distance from C is called a circle. Na yung point C kanina, ayan, siya yung center ng ating circle. While yung common distance na sinasabi na pareho lang itong point P kanina dito, yung point B, tapos yung point A is yun yung radius. Na kahit saan natin ilagay yan, basta same distance lang siya from the center, yun ay radius. So the term radius is both used to refer to a segment from the center to a point P on the circle and the length of this segment. Okay, next. So it has a center C, which is the H and K natin. Ayan, nakikita H and K. Lumalabas? Paano lumalabas pa rin? Lumalabas pa rin doon kahit mahina yung signal. So, naka-record naman to, pwede kong panoorin to. So, send ko yung link nito pag na-upload ko na dun sa YouTube itong discussion natin. Pwede ka naman mag-ask sa mga classmate mo kung sakali. Ha? Ganyan talaga. Sa akin din minsan, mahina rin yung signal. Okay, so balik tayo. And then radius natin is greater than 0. So, any number yan. Pwedeng 1, basta greater than 0 ang radius natin. Kasi alamin natin yung distance ng ng point from the center. Then syempre hindi rin naman pwedeng mag-negative ang ating radius. Okay? So according dito, a point P, which is ang coordinate niya is x and y sa given natin, is on the circle if and only if segment PC, ayan, PC is equal to the radius. So based on the given statement above,
how can we formulate the standard equation of the circle? So meaning to say, based doon sa given natin na statement, paano nakapag-come up ng equation na magagamit natin sa pag-graph ng circle? Paano nagkaroon ng standard equation ng circle based din sa given statement na yan? So first, identify the possible given. Ano nga ba yung mga possible given natin sa ating standard or sa ating given circle? So PC is equal to R. So yan yung given natin. P tsaka C is equal to R. Ito. So ano yan? Yung broken line na yan. Yan yung R daw. Next, substitute the given points to our distance formula. Ano-ano nga ba yung mga coordinates natin dyan sa P tsaka C? Ano-ano yung mga coordinates natin sa ng PNC? Yes, Ma'am Chavez? X and Y, sir. Oh. Sa P. Okay. Tapos sa C, H and K. Okay, very good. Yung C natin is H and K, and yung P natin is X and Y. So, binigay naman Chavez yung mga points ng ating Bartolome, EJ Bartolome. Ang oras na. 30 minutes na lang. Okay, thank you, Ma'am Chavez. Then, since binigay na naman Chavez yung mga points, ngayon, i-assign nyo doon. Alin sa mga yon ang X sub 1, alin doon yung X sub 2, alin doon yung Y sub 1, alin doon yung Y sub 2. Ayan, yan yung formula, di ba? Distance formula. Alin sa mga yan ng X sub 2, alin ng X sub 1, alin ng Y sub 2, alin ng Y sub 1. Isipin nyo numbers yan, pero ngayon letters naman na siya. Kasi inaalam natin kung paano tayo nakapag-come up ng standard equation ng circle eh. Yes, Gwen. Yung X sub 1 po is yung H, tapos yung X sub 2 po is yung X. Tapos yung Y sub 1 po is K, Y sub 2 po is Y. Okay, very good. So, di ba, lagi magsisimula tayo sa center natin. Yun ang magiging X sub 1 at Y sub 1 natin. Kung saan, mapapalitan yung equation na yan, ito mapapalitan yan lahat, pati itong letter D na yan, mapapalitan siya ng letter R. Kasi yung radius na inaano natin dyan, inaalam. Kung saan, yun nga tulad ng sabi ni Buen, yung X natin is the X sub 2, ang H natin is the X sub 1, ang Y natin is the Y sub 2, and the letter K is our Y sub 1. Then the third step is simplify, na kung saan, para makancel yan, di ba? Insert ang square root dyan or squared natin dyan, magkakaroon tayo ng X minus H squared plus Y minus K squared, which is equal to R squared. So, dyan nagsimula ang ating standard equation. Kaya nakapag-formulate tayo ng standard equation based dyan sa given example na yan. Next. Yan, standard equation of the circle. So, standard equation ng ating circle, merong given dyan na kung saan ang location ng ating circle or yung graph ng circle natin is located siya, it's either sa center at the origin ng Cartesian plane o kaya naman centered at H and K. Ano kayang pinagkaiba ng dalawa na yon? Pag sinabi natin centered at origin, pag sinabi rin natin centered at H and K, anong pinagkaiba ng dalawang yon? Yes? May idea ba? Sir, ano ulit yung tanong? Anong pinagkaiba pag sinabi natin centered at origin at centered at H and K? Anong pinagkaiba ng dalawa pag ginaraf natin sa Cartesian plane? Centered at origin at centered at H and K. Yung ano, sir, yung center. Yes? De Los Santos, yes? Sir, yung ano, sir, yung origin po, yun po yung ano, yung gitna. Okay. Tapos yung center, okay? H and K? H, ano ba yun, sir? H and K. H and K. Ayun po yung gitna. Gitna po na yung dalawa.
Yun yung gitna nilang dalawa. Okay, thank you. So tama na yung unang sinabi ni ni De Los Santos. Na kung saan is yung natin, yung origin is located siya sa gitna ng Cartesian plane. Nagka-problema lang dun sa may H and K. Ano bang ibig sabihin nun? Pag sinabi natin located siya sa H and K, saan siya located? Nawala ng titang aking ballpen. Okay, so pag sinabi nating pag ang location ng graph is H and K, meaning located na siya sa anywhere in ating Cartesian plane. Pwede na siyang nakalocate na siya sa quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3, o kaya naman quadrant 4. Hindi na siya doon sa origin natin. Na kung saan, magkaiba ang standard equation kapag centered at origin, magkaiba rin naman pag centered at H and K. So pag centered at origin, which is the coordinates pag origin is 0 and 0 lang, since sa gitna naman siya ng Cartesian plane natin, ang kanyang standard form is x squared plus y squared equals r squared. Yan, centered at origin yan, pag ganyan. Okay, sino sulat? Sige, sulat muna. Next. So next natin is centered at H and K, yung kaninang pinormulate natin. So yan ang standard equation niya. X minus H squared plus Y minus K squared equals R squared. Okay, so sana nasulat na. Ayan. So next. Okay, yan na. So let's check what we know. Tingnan natin kung anong nalalaman natin or ano yung nakuhang idea or nagets yung concept ng ating tawag dito, topic, which is about circle at yung mga formula involved in solving the equation of our circle. First, please give me the standard equation of the first statement. Yan, centered at the origin, radius is 4. Ano ang standard equation niya? Sir, Bumida? ang standard equation niya, sir, x squared plus y squared is equals to 4 squared. Okay, O thank 16. you. 16, okay. Sino pa? May ibang sagot? Wala nang tinda yung ballpen. Walang ballpen. Sige, sino pang may ibang sagot? Thank you, Pumida. Sino pa? Wala na? Yes, volunteer. Sino pang may ibang answer? Bukod kay Pumida. Please give me the standard equation of our given condition na kung saan centered daw sa origin at ang radius niya is 4. Yes? Wala na? Okay, so let's check. Okay, very good. Pumida. So, ang sagot natin, ang standard equation niya is x squared plus y squared equals to 16. Next. Ayan, example kanina. Give the standard equation of the given example before or previous example natin. Anong standard equation niya? Yes?
Volunteer. Ano nangyari? Nawala na ibang classmate niyo. Volunteer? Ano po ba yung ano, sir? Sir, ulit na, sir. Sir, Ano try po po. ng tanong? Ano yung tanong? Ano? Ibigay sa akin yung standard equation yan. Sir, try po. Yes? Emeterio. Distance is equals to square root of quantity 6 minus 3 squared plus quantity 5 minus 1 squared, or D is equal to 5. Emeterio. Okay, thank you. Sige, sino pa? Ako, sir. Ano nga ba yung ano natin? Sino yan? Yes. Sino ba? Pumida? Ako, sir. Sige, Try pumida. ko. Okay. Sige, try mo. The quantity of x minus 3 squared plus the quantity of y minus 1 squared is equals to 25. Is equals to 20. 25. Okay, 25. Very good. So, x minus 3 squared. Since, di ba, ang center natin is 3 tsaka 1, di ba? Centered at h and k. Meaning, ang value ng h and k natin, ng h is 3, ang k natin is 1. Na kung saan, ang x natin, ang ano natin, standard equation is x minus 3 squared plus y minus 1 squared is equal to 25. Very good. Next. Ayan. Center, negative 4 and 3, radius is square root of 7. Yes, volunteer. Meron na? Anong hinahanap, sir? Yung ano, tawag dito, standard equation, given that points, negative 4 and 3, radius is square root of 7. Pwede try, sir? Okay, Navarro? Sir. Wait lang, sir. Si Ben nga muna. Try ko, sir. Sige, Arellano. Quantity of x minus 4 squared plus quantity of y minus 3 squared equals 7. Pwedeng paulit? Quantity of x minus 4 squared plus quantity of y minus 3 squared equals 7. Okay, so may mali siya dong isa. Sir, 49. try din po. Hello? 49. 49 Try na ko po. din po, sir. Ayan, nilagay na ni Bawson sa type, ay sa chat. Ano yung mali niya doon? Ano yung sinabi Yung niya sign, mali? sir. Okay, Yung very sign good. po, Or, sir. sir. Ayan, dapat positive. Or since negative siya dyan, pag nilagay niyo doon, magiging negative, magiging x alright. minus negative, or magiging positive na yan. So, tama naman is equal to 7. Since may square root yan eh. Square root of 7. So, makaka-cancel yan. Check natin.
Ayan. X plus 4 squared plus quantity of y minus 3 squared is equal to 7. Ayan. Center at origin, radius 7. Thank you, Bauson, sa sagot. How Sir, about that? try. Patry po. Sir. Wait, sino ba? Sino? Emeterio, sir. Sige, Emeterio muna. Emeterio? X squared plus y squared equals to 49. Okay, thank you. How about Simon Chavez? Ano answer mo? Same answer, sir. Okay, X same squared answer. plus y squared equals to 49. Kasi yung 7, raise sa squared natin siya. Magiging 49. Okay, very good. X squared plus y squared equals to 49. Okay? So, magbibigay ako ng example pa. Tingnan natin kung ano. Wala na dyan sasabihin ko na lang. Or pwede, sasabihin ko na lang. So, for example, may given, convert this equation, itong general, sasabihin ko, general equation, i-convert nyo siya into standard equation. Convert x squared plus y squared minus 12x minus 10y equals to negative 12. Ulitin ko. X squared plus y squared minus 12x minus 10y equals negative 12. I-convert nyo yung general na yan to standard, then ibigay sa akin yung center at radius. Marami kayong gagawin. Convert, give the center, and give the radius. Convert, center, and radius. So, pag-exam yan, dati sa mga grade 11, kagaya ninyo, sa STEM, is may points yung conversion, may points yung center at radius, may points din yung sa graphing. So, 10 points yun, isang tanong. Parang ganun. So, 5 tanong, may 50 points na agad. Kung tama yung ibibigay. Pero may effort din naman. Sabihin natin, 3 points conversion, 1 point yung center, 1 point ang radius, 5 points ang graphing. So, wala pa tayo sa graphing, pero kung pwede kayo mag-advance research kung paano mag-graph. Sir, ano ibibigay? Sir. Wait lang. Ang ibibigay ninyo is, tawag dito, standard form, center, tsaka radius. Wait lang Sige, sir. Ano yung kailangan, sir? Kailangan nyo yung yung standard equation, yung center niya, mga center, yung center, yung may coordinates, yung may ordered pair, tapos yung radius. So, meron nag-chat dito. Kay Aquino daw, center is
6 and negative 5, ang radius daw is 49. Okay, tingnan natin. Sino pa? So, tama siya dun sa ano, tawag dito. Ay, wait lang. Ang center niya is 6 and negative 5. Ano ba ang ano natin? Sige, meron pa bang ibang sagot? So, ayan, meron na nakapagbigay ng sagot dito na tama. Ayan, si Ramin. So, tama. Ang kanyang center is 6 and 5 at ang radius niya is 7. Okay, very good. So, ano yung ano niya? Standard form. Ano yung standard form niya? Ayan, kay Estrada ganun din. Ano yung ano niya? Standard form. So, dapat ang standard form niyan is x minus 6 squared. Tama ba? X minus 6 squared plus the quantity of y minus 5 squared is equal to 7 squared. May squared yung 7 ha. 7 squared. Kasi radius hindi pa natin na-simplify. Hindi nyo sinolve, di ba? 7. Ayan. Emeterio, very good. Tama. X minus 6 squared plus y minus 5 squared is equal to 7 squared. Kasi hindi naman, tawag dito, yung radius na yon na hindi naman radius ang 49 eh. Ano na yun? In-squared nyo na yung radius na 7, kaya sa 49. Pero ang pinaka-radius talaga is 7 lang. Okay, very good. Next. So, ayan pala. So, last na pala natin yan. So, please check your Edmodo for new activity in relation about our new lesson for today. Na kung saan yun, yung mag-upload ako sa Edmodo class ng activity in relation dito sa lesson, sa conversion natin, at baka may question doon either, depende sa ibibigay ko. So, yun lang. Thank you, STEM 11A. Maraming salamat. So, see you next online class. At syempre, huwag kalimutan panoorin yung mga pre-recorded videos natin para susunod is tuloy-tuloy tayo at tanungan na lang ang mangyayari. Respond nyo na lang inaantay. So yun lang. Thank you very much. STEM 11A. Sige. Thank you rin po, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you po, sir. Thank you. Thank you po, sir. Thank you po. Yes, sir. Thank you. Sige na. Bye, sir. Si Ohoy lang, no? Bye po, sir. May halo na. Nalito ako bigla, bililipad na lang ako.